Okay, mga dear, dalawang putahe ang gagawin natin sa beef. Sa beef chunk natin, gawin natin to ng soup na may rice stick. And then, yung kabila ay gagawin natin ng nilagang beef. So, bali, dalawang klaseng lutuin natin, of course, para mas masaya. Alright? So, i-divide natin yung sabaw niya para balance yung lasa. Ayan. So, tama na siguro yan para sa ating beef chunk soup. Alright? So, umpisa na natin yung ating nilagang beef chunk. Alright? So, ito yung gusto ng aking anak. Gusto niya ng noodles or soup. So ito ay mint. Mint? You like mint, right? Yeah, it's good. And then the sibuyas. Do you want egg? Yeah. So she want egg. So the whole egg, di ba? Jessica wants some? I told her. She just said okay. Okay. Alright. There's some egg. And then you want lime with it a little bit? No. Or no? Only the oyster sauce? Mm-hmm. Alright. Alright. So this is the soup. And you want this? Yeah. Or this big soup? Oh yeah, those are beef. Alright. Yeah, you can put some more sauce if you like. Alright? And then you can have more also. Okay. Alright? Okay, so ito na yung recipe natin na pinalambot nating beef chunk na gagawin nating nilaga. So, dahil matabang siya, lagyan natin ng patis. Lagyan natin ng konting patis, mga dear. Konti lang. Alright, ito na yung patis. Ayan. Pakuluan lang natin ng sandali. Takpan lang natin hanggang kumulo. So, ayan na siya. Ilagyan lang natin ng garlic powder. Okay. Ilagyan lang natin ng ground pepper. Okay. So, ilalagay natin ng tanglad. Lagyan natin ng tanglad. Tayo natin siyang kumulo. Oops. So, yan. Okay, so dahil malambot na yung nating beef, lalagay natin una muna yung matitigas. Yung carrots at saka potato. Ngayon natin muna sila. At takpan lang natin ulit. Alright. Medyo half-cooked na yung ating potato at saka carrots. Ngayon nilalagay natin yung zucchini at saka yung ating atsal or bell pepper. Green at pula or red. Alright.
Yan siya. Para bango. Complete ricados tayo. So, ayan. Kasi bukas, straight kasi ako ngayon. At kailangan ng aking panganay ay kailangan soft ang kinakain. So, at least kailangan na ng mga sabaw. Ay, perfect sabaw. Perfect ang lasa. So, takpan natin ulit. Pakuluan natin hanggang lumambot na ngayon konti yung ating zucchini. Okay, pagkatapos yung potato, carrots, saka yung zucchini, ay ilalagay na natin yung cabbage o repolyo. Ayan. Alright. So, takpan lang natin. Pakulan na naman natin another 2 minutes. Okay, so, tingnan na natin. Pinakuluan na natin yung ating cabbage. So, pwede na siyang patayin yung apoy natin. Ayan na lang siya magluto. Totally. Ayan, patay na natin. At tignan natin. Ayan, tama na yung timpla natin mga dear. Pero nasa inyo kung anong klaseng timpla ang gusto nyo. So, yun ang ating recipe for the day. Yung ating beef chunk. So, dalawang klase yung ginawa natin tonight. For tomorrow and today or tonight. Thank you mga dear. Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to subscribe and hit like and share. Thank you. Bye. So naman, gusto ko kainin tonight or today is yung nilaga nating beef chunk. Kasi gusto ko puro din gulay.